Wow. What's inside this plastic? Meron na naman. Ano kaya ito? Yung bagong dating, guys. Sa natin siya. Kaya tayo yung sinasabi ni Kyle na tara tayo, open na natin siya. Galing siya ng China. Huh? Hala! Webcam! Ay, may webcam na ako. Hala! A4tech. Mahal to. Galing to kay Vaneng. Kasi sabi niya, sponsoran niya ako ng ano. Wow! Thank you, Vanessa. Vanessa May Holbrook. Vaneng's vlog. Thank you talaga from Team Uplock. Wala, ganda. Ano ba ito buksan? May webcam na ako. Hindi na yung cellphone ko yung gagamitin ko for webcam. Oh my God. I think talaga ba ni unbox ko na siya. Kapagod ko na siya, magagamit ko siya mamaya for live ko. Ang ganda! Hala siya. Hala. May manual siya. Ito yung laman. Hala. Ang ganda. Thank you. Hala. Magagamit na ako pala dito sa aking PC. Thank you talaga, Vaneng. I-set up ko na siya mamaya. Thank you, Vaneng. Thank you, Vaneng, sa May Holbrook or Vaneng's vlog. Maraming salamat talaga dito. Kasi as in, wala talaga akong camera. Ang ginagamit ko talaga camera is yung cellphone ko na itong ginagamit kong pang vlog. Thank you talaga. Nag-test ako. Pagka sinalpak mo pala siya, diretso na siya. Automatic na siyang magko-connect. So, ito, tinday ko siya. Ang linaw niya. Ayan o. Grabe ang linaw. Ayan yung resolution niya. Pagdating sa 1080p sa camera. Diretso na siya. Wala na siyang kailangan pindutin. Ang pinindot ko lang dito sa camera is itong, kasi naka-droid cam ako dati kasi ang gamit ko sa is droid cam. Kasi cellphone yung gamit ko, kinoconnect ko lang siya dun. Ayan. Linaw, para siyang cellphone. Masyado lang siguro maliwanag. Parang against the light ba ako. Ayusin pa siya mamaya. Sinet up ko siya para mamaya pag nag-live ako. Thank you talaga, Vaneng. Salamat ng bonggang-bongga. Makikita niyo naka-bolt yung aking kasi mainit dito, kaya kailangan yung walang takip. Yung PC ko. Ayan. Ang ganda niya. A4tech. Thank you talaga, Vanessa. Thank you, Vaneng's vlog. Thank you so much. Please support my sponsor ko sa aking sa aking webcam na A4tech, si kay Vanessa May Holbrook. Kung hindi ko siya kadikit, dikitan niyo po siya. Napaka super legit. Monetized channel. Huwag natin i-skip ang harap. Gusto ko lang din pasalamatan si Vaneng's vlog sa pagbigay niya sa akin ng A4tech webcam. Ayan, kasi as in talaga wala po ako
webcam kasi medyo mataas yung prasyuhan ng maganda at saka magandang quality, malinaw na camera. So, ayan, in-sponsoran niya po ako nito kasi before, ang gamit ko talaga is cellphone. Then, kinukonek ko lang po yun sa, sa PC. Nag-download ako ng Droid Cam para i-connect dun sa aking PC para magkaroon ako ng webcam. Ayan, maraming salamat sa iyo, Vaneng's Vlog. God bless your heart, and thank you rin sa mga iba mo pang tulong at ang dami niya pong talagang tinulungan. Ayan, maraming salamat. Napakabuti ko ng puso niyo. Maraming salamat. Once again, thank you, Vaneng's Vlog. Ayan, tatapusin ko na po itong vlog na to, and thank you ulit po sa mga manonood at nanood nitong aking video. And thank you guys, God bless, and see you on my next live and vlogs. Ito po muli si Fairy Shell, ayan, ang inyong fairy godmother. Bye-bye!